Ikaw ang magpapasama. Mga kaibigan, ito pong joke na ito ay handog ko po ito kay Jeremy Guevara, mga kaibigan. Guevara, listo totoy. At nandito ang pinakamagandang joke na iyong nirequest sa akin. Bago tayo magsimula, mga kaibigan, ay wag naman po niyong kalimutan ang inyong Joke Alimbuyog TV. Yan po i-subscribe ninyo at pindutin official channel, mga kaibigan, at inyo pong i-share. Nang sa ganun po, tayo po lahat ay maligaya. Toy, itong joke na ito ay napakaganda. Alam nyo, may dalawang magkasintahan. Ay tuwing magapagita, ay sabi nung binata, mahal, pahal ka naman ako. Ay sabi nung dalaga, anong pahalikin? Mapakinggan ka ni tatay dyan, ay pag hindi sinuntok yung mukha mo. Ay, nung ka na. Mahalik lang ako ay. Hindi nga pwede. Panapakinggan ka ni tatay at nakita kaya bubugin ka nun. Eh, ano ka na? Madali lang yun. Sabi nung dalaga, pa paano madali? Butasan mo lang yung dingding nung bahay nyo. At mamayang gabi, alabas mo lang yung pisngi mo ron. At pagdaan ko, ako'y mahalik. Aba, ay ti ayos. Binutasan na nung dalaga yung dingding. Ay pakabutas ay malapit nang dumating yung binata. Malapit nang dumating. Ay pakinig pala nung ama yung pulungan nung magkasintahan. Sabi nung ama, psst, kung ano-anong inagawa mo dyan, alis dyan. Ay malapit nang dumaan yung binata. Ay walang mahalkan. Umalis na, ay wala, hindi na nilabas yung pisngin ng dalaga. Ay ngayon pala ay ginawa nung ama ay naghubo ng salwal. Pinulbuhan yung kanyang itlog, pinulbuhan. Nung malapit nang dumaan yung binata, inilagay doon sa butas na ganyan. Oh. Nako, pagdaan ng binata, hinalkan agad yung itlog ng ama. Sabi, ma, anong bango mo ngayon? Anong bango mo? Talang, anong lumoy ng pisingin mo? Anong lumoy? Ganda ng pisingin mo ngayon, Sabi ng binata, ba't parang may mga balahibo yung pisingin mo? Ay di yung ama na may tawa ng tawa, ay gala mo yung itlog niya, ay nag-aahal ka ng binata. Tawa ng tawa. Sabi talaga, mahal, ay anong bango ng pisingin mo? Kailangan ay parang balahibuin yung pisingin mo, may mga balahibo. Naku, yung ama ay tawa ng tawa, maya-maya ay napaihi yung ama. Katatawa ng ama ay napaihi. Naku, ay agos din sa mukha ng binata. Ay sabi ng binata, mahal, huwag kang lumuha, apangatawa ng ta. Huwag kang lumuha, apakasalanta. Ay yung ihi ng ama nag-agos dito sa mukha. Naku, ay kaguluman din yung dalawa, mga kaibigan.